Hello mga friends, nandito naman po tayo para magluto ng pork binagoongan. So, sa una po tayo ay magpe-prepare ng panggisa. So, bawang at sibuyas po. Atin pong ilalagay ang pork belly. Gumamit po kami ng 1 kg of pork belly para sa recipe na ito. So, igigisa po natin siya sa bawang at sibuyas until maging light brown po yung kulay ng ating pork belly. Next is we will add 2 chopped tomatoes. Lutuin po natin siya hanggang sa lumambot yung ating tomato. Next we will add 2 tablespoons of shrimp paste or bagoong. And we will cook this for 1 to 2 minutes. Then we will add 2 tablespoons of vinegar. Lulutuin po natin siya sa loob ng 5 minutes. Huwag po natin siyang hahaluin. Then we will add 1 can of coconut milk. Next is we will add 1 cup of water and lalagyan po natin siya ng chilli saka 1 teaspoon of sugar. Next is kapag malambot na po ang karne, we can add salt and pepper to taste. Then that's it. This is our finished product. Hope you like our recipe for today. Then don't forget to subscribe and enjoy cooking.